Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hi guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang at napadaan ka sa aking channel, please subscribe at huwag kalimutan i-click ang notification bell dahil ang channel na ito ay nag-a-upload ng mga video na pwede natin pagkakitaan online. Please subscribe and support Filipino YouTuber. So guys, welcome back again. For today's video, mag-update lang tayo ng video about kay mining. So, maraming nagre-request dito at nagtatanong kung legit pa ba siya or scam na dahil nagbabawas nga daw ng balance ang mining. So yun guys, na-reach ko siya guys mga madaling araw na. Inopen ko yung aking mining. So, nag-withdraw ko guys mga 5 around 5:30 yata yun. So, ito po yung aking first payment guys sa mining. So guys, after 3 weeks, almost 3 weeks ko siyang minine and meron na akong 332 referral. Active po lahat sila. Kaya mabilis akong nakapag-mine ng ganitong value ng Bitcoin. So guys, ayan yung email niya. Nag-email po si mining sa aking Gmail na nag-request daw ako ng withdraw. Ayan ang kanyang email, new withdrawal is in process. So yun guys, pagkatapos ng ilang oras, pumasok na agad siya sa CoinPH ko. So nagulat ako dahil sobrang bilis. Akala ko kasi 24 hours. Yung iba kasi umabot pa ng 3 araw. So yun guys, nagtataka lang ako sobrang bilis niya pumasok. Kasi ang mga mining site na alam ko is 24 hours bago pumasok. Minsan nga 3 days eh. So ayun guys, malinaw naman na paying pa yun si mining. So kung gusto nyo guys mag-start ulit, pwede pa kayo humabol. At pwede kayong tumambay sa kanilang official Telegram. Nandun doon lahat guys, lahat ng update nila, kung ano ang nangyayari sa system nila. So pwede kayong tumambay para maging aware kayo kung so guys, take note lang din po, merong charge kapag nag-withdraw ka sa mining. So nandoon naman yun guys, bago ka mag-withdraw, may nakalagay na warning doon. Merong charge para sa electricity fee nila. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Enjoy watching and happy earning.